po sa ating lahat. At maraming salamat po sa ating choir sa napakagandang awit. At napakaganda po ng mensahe ng awit na yun. Ano? Lalo na ngayon. Nasa crisis tayo pare-pareho. So, kailangan natin na meron tayong pinangahawakan ng mga pangako ng Diyos. Ano po? Meron tayo ng mga bagay na wala sa iba. Okay, ito po yung mga biyaya na tinatanggap natin sa Diyos. Itong umaga na ito ay isang biyayang meron tayo. Wala sa kanila. Ngayon po ay araw ng pagkakasala para sa mga hindi ligtas. Pero para sa ating mga anak ng Diyos, ito po ay araw ng Panginoon. Kaya pag-aaralan po natin sama-sama yung mensahe ng Panginoon para sa atin, para sa atin pong matalinong buhay kristyano. Tayo pong lahat ay umuko at manalangin. Diyos naman banal na nasa langit, salamat sa ipong pag-ibig sa amin. Minahal mo kami ng walang kondisyon. Kaya sa kabila po ng aming pagiging miserabling makasalanan, at sa makasalanan po namin pamumuhay, ikaw po amang Diyos ay patuloy na umibig sa amin, pinagtsagaan po ninyo kami at paulit-ulit na dinala sa harapan po ng iyong salita. Salamat dahil nakarating po kami amang Diyos sa pagkakilala ng katotohanan. Naunawaan po namin amang Diyos na ikaw ang nag-iisang tunay at buhay na Diyos. At ang Panginoong Jesus ang siyang dumating dito sa mundo, dalawang libong taon na po nakakalipas, na siyang nag-alis ng aming mga, lahat ng aming mga kasalanan, at nagbayad po nito sa krus sa pamamagitan ng kanyang banal na dugo. Kahit kami amang Diyos ay sumasampalataya sa kadotohanan na ito, kahit ngayon bilang iyong mga anak, nais po namin patuloy na makaunawan ng iyong pong salita. Kami po ay mahina pa rin, nakakalimot pa rin, nagkakamalit, nagkakasala pa rin. Subalit so, umaasa po kami amang Diyos na sa pamamagitan ng salita na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin ay mabago po yung aming puso, yung aming pag-iisip, dahil na po yung amin pong pamumuhay. At sa pamamagitan nito amang Diyos, sumaasa kami na yung mga kaluluwa na naliligaw pa rin hanggang sa ngayon sa amin pong paligid ay maligtas sa pamamagitan po ng Ebanghelyo. Yeah, para dito amang Diyos, ngayong umaga, patuloy naming hiling na ipagkaloob po ninyo yung mga angkop na salitang kailangan po ng bawat isa. Yung mga napapanahong salita na kailangan po namin sa amin pong buhay kristyano. Dalangin po namin amang Diyos na kung sa umaga na ito ay magkaroon ng mga bagay na makakaabala sa amin pong pakikinig, Samahan po ninyo kami at protektahan ng Diyos upang ma maunawaan pa rin po namin ang, iyong uh, ang iyong banal na salita. Humihiling din kami ng Espiritu Santo yung tumulong sa amin upang bawat salita mo'y mahiukit sa puso ng bawat isa. Sa mga kapatid na wala pa dito, subalit patungo pa lamang, pakiingatan niyo po sila mang Diyos. Uh, nawa sa kabila po ng masamang panahon, makarating pa rin sila at makapakinig ng iyong banal na mensahe. At dun sa mga kapatid po naming nasa kahirapan at mga pagsubok, kaya hindi po sila nakakadalo amang Diyos, Maging dun sa mga kapatid naming nasa karamdaman, pakiusap, pagkalooban nyo sila ng angkop na biyaya na kinakailangan po nila sa kanilang kalagayan. At nawaamang Diyos sa mga susunod na pagtitipon, makapiling na po namin sila. Ako naman bilang tagapangaral, patuloy na humihiling na ang banal mong salita ay pakilagay po sa aking mahihinang bibig at hayaan mo po akong magpatotoo ng iyong pong banal na kalooban. Dalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ng Panginoong Hesus, namin tagapagligtas. Amen. Buksan po natin sa ating mga Biblia. Sa Lumang Tipan, aklat po ng Daniel. Daniel. Chapter 12. Daniel chapter 12 verse 3 Ayun. Sa mga wala pong Biblia, meron po tayong Bible verses sa screen. Pero kung meron po kayong pambili ng Biblia, bumili po kayo, okay? Para meron po kayong binabasa pag-uwi po ninyo. Chapter uh, 12, basahin po natin ang verse 3. Sabay-sabay, ang mga pantas ay magniningning na tulad ng kaningningan ng langit. At ang mga nagpabalik ng marami sa katwiran ay para mga bituin magpakailan pa man. Paumanhin po ha, humingi po ko ng paumanhin. Yung boses ko baka hindi po tayo umabot hanggang sa closing prayer. <laughs> Tiyagein nyo na lang po kung hanggang sa ay bumubulong na lang po ako. Kaya sabi nung announcement, diba, dito po kayo sa harapan maupo. Kasi pag ako po bumubulong na mamaya, pasensyahan po sa mga nasa likod. Ito po yung ano, panahon po siguro, at saka yung sunod-sunod na Bible seminars. Pero anyway, hindi mahalaga yung boses ko o mahalaga yung mensahe po ng Diyos ngayon. Dito sa ating binasa, ang mga pantas. Yan, yeah, mga pantas. Ito po yung ating topic ngayon. Maging pantas tayo na mga anak ng Diyos. May dalawang klase po kasi ng anak ng Diyos. Yung mga nabubuhay sa kahangalan na hindi ginagawa yung kalooban ng Diyos at yung mga pantas na anak ng Diyos na nabubuhay ayon sa kalooban niya. Tayo po ay mga hangal noon. Hindi natin alam yung katotohanan at wala tayong muwang doon sa kalooban ng Diyos. Pero salamat, pinagtsagaan tayo ng Diyos. Buti na lang yung Diyos, yung buhay na Diyos, yung naghihintay sa atin sa kabilang buhay, yung may kapangyarihang magdala sa atin sa impyerno dahil sa ating pagiging makasalanan, buti na lang yung Diyos na yun, nagnanais na ang lahat ng tao ay maligtas. Tama po? at makarating sa pagkakilala ng katotohanan. Kaya yung Diyos, nais niya lahat ay maligtas, pero hindi lahat naliligtas. Kasi kailangan, para maligtas, makarating tayo sa pagkakilala ng katotohanan. Sabi doon sa Efeso, chapter 1, verse 13, sa Kanya, kay Kristo, kayo rin naman, na nakarinig ng salita ng katotohanan. Yes, narinig natin yung salita ng katotohanan. Tama po? Nung unang araw ng Bible Seminar, napatunayan natin yung Biblia talaga totoo. At yung Diyos ay buhay. Siya yung lumika sa atin. Siya yung namamahala sa ating kasaysayan. Ama, siya yung nagtakda ng mga panahon. Sa huling araw ng kasaysayan, wawasakin ang Diyos yung mundo, gugunawin niya yung mundo. Pero hindi lang yun. Meron siyang itinakda na huling paghuhukom. Tama po? At bilang mga makasalanan, nalaman din po natin na talagang wala tayong takas dun sa paghuhukom na yun dahil tayo po ay misrabling makasalanan. Ipinanganak tayong makasalanan, wala tayong kapangyarihan, naitigil yung pagkakasala, wala rin tayong kakayahan na alisin yung kasalanan natin mula sa atin. Wala rin tayong kakayahan na bayaran yung mga pagkakasala natin. Kaya wala tayong magawa, helpless po tayo. Sa harapan po ng galit na Diyos ay eh, wala po tayong magagawa. Liban na lang kung yung Diyos ay gagawa ng paraan para tayong maligtas. At nalaman din po natin yung katotohanan tungkol sa kaligtasan. Yun po yung ebanghelyo ng ating kaligtasan. Na dalawang libong taon na nakakalipas, inalis ni Jesus. Bilang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, inalis niya yung lahat ng aking mga kasalanan. Past, present, and future. At binayaran ito ng kanyang sariling dugo. Nalaman po natin yung katotohanan na yun. At sinampalatayanan po natin. Kaya sabi doon sa Efeso, chapter 1, verse 13, na nakarinig ng salita ng katotohanan, ang ibanghelyo ng inyong kaligtasan, kayo na sumampalataya sa Kanya. Kayo po ba'y sumasampalataya doon sa ginawa ng Panginoong Jesus? O baka naman ang sinasampalatayanan pa rin natin ay yung mga dati nating ideya. Bago tayo nakapakinig ng katotohanan, actually may mga nalalaman na tayo. Di ba? Tayo naman, naging mga kristyano naman na tayo eh. Tayo namulat na sa pananampalatayang kristyano. May paniniwala sa Diyos at kay Jesus. Pero hindi natin alam yung katotohanan. Meron tayo tradisyon, kinagisnan, relihiyon. Meron tayo. Pero katotohanan, hindi natin alam yun. Hindi ba? Baka naman nandoon pa rin po kayo. Doon pa rin sa kinagisnan, sa tradisyon. Ha? Doon sa relihiyon. Hindi ho. Kailangan tayong manampalataya doon po sa katotohanan. Kasi kung hindi, hindi po tayong maliligtas. Yung katotohanan po, ginawa ng Panginoong Yesus. Plinano ng Diyos, tinupad ng Panginoong Hesus doon sa krus at ngayon po ay pinangangaral sa pamamagitan po ng kapangyarihan at gabay ng Espiritu Santo. Hindi ba? Paano tayo naligtas? May ginawa ho ba tayo? Wala. Kaya sabi doon sa Efeso, sa chapter 2, verse 8 hanggang 9, tayo'y naligtas sa biyaya, kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmalaki. Kapag hinaluan natin ang gawa natin, yung kaligtasan, para natin sinasabi kay Jesus, kulang pa yung ginawa niya. Sino tayo para magsalita ng kulang pa yung ginawa ni Jesus? Pero yung kasi yung nakagisnan po nating paniniwala. Tama po, nasanay tayo na kinakailangan, may gagawin tayo eh. Kailangan tayong tumupad sa sampung utos, kailangan natin pasayahin yung Diyos, kailangan natin tumulong sa mga nangangailangan, ba kinakailangan natin maging diboto, mag-alay ng sarili sa Diyos para tayo maligtas? Ayaw natin magtiwala doon sa ginawa ng Panginoon. Pilit nating dinadagdagan. Kaya nga, na, kahit isa lang yung kaligtasan, nakapag-create tayo ng napakaraming iba't ibang relihiyon At maging sa loob ng Kristyanismo, napakaraming iba't ibang uri ng mga Kristiyano. Bakit? Kasi nagdadagdag tayo doon sa ginawa ni Sustapos Tapos na yun. Kaya ang patutuo ng mga, nung mga naligtas sa pamamagitan ng ebanghelyo na may halong gawa, actually, kapag nagpapatutuo sila ng kaligtasan, ang bida yung gawa, hindi po yung gospel eh. Ang bida yung gawa. Paano ka naligtas? Eh, matagal na ako sa sinisimbahan ko eh. Siguro mag-30 years na ako dito. Diba? Sigasig sige. Eh. Mayroon akong ministry, naglilingkod ako sa Panginoon, nabubuhay ako para sa Panginoon. Nawawala yung ginawa ni Jesus. Yun po yung pagyurak, yun po yung pagtapak sa dugo ni Jesus. Yang kasalanan po na yan, wala hong kabayaran yan. Kahit anong bigat pa ng kasalanan natin, kayang bayaran ng dugo ni Jesus. Pero yung pagyurak dun sa ginawa ni Jesus sa pamamagitan ng pagdadagdag ng ating mga gawain, ng ating kabutihan, eh, ipapahamak po tayo niyan. Kailangan tayo magtiwala sa kung ano lang, yung ginawa ng Panginoong Jesus, wala na pong iba. Kasi yun po yung katotohanan. Yun lang yung tanging katotohanan. Doon lang tayo dapat na sumampalataya. Sabi doon sa Roma 3.25, Si Jesus na inialay ng Diyos bilang handog na pantubos sa pamamagitan ng kanyang dugo. Yes, dalawang libong taon na nakakalipas, inialay po si Jesus bilang handog na pantubos para sa atin. Pero yung kanyang dugo, sabi doon, na mabisa sa pamamagitan ng pananampalataya. Wala na pong karugtong nagawa pananampalataya. Pananampalataya lang yung hinihintay ng Panginoon na magkameron tayo. Pag nalaman natin yung katotohanan, dapat po nating sampalatayanan. Sa araw na yon, magkakabisa sa atin yung dugo ni Jesus. Magiging malinis tayo sa lahat ng ating mga pagkakasala. Tayo po ay magiging mga anak ng Diyos. May papanganak na muli yung ating kaluluwa. Meron tayong buhay na walang hanggan. Wala na pong ibang paraan. sumam palataya doon po sa katotohanan. Kaya talaga bang sumasampalataya po kayo? Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutahan upang ang sino sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, hindi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Napaka-importante po ng pananampalataya dun lamang po sa ginawa ng Panginoong Hesus. Sa katunayan, yung gawa natin, hindi natin mapangahawakan yan. Minsan nabubuhay tayo para sa Diyos, pero madalas nabubuhay pa rin tayo sa ating sarili, even sa mga ligtas na Kristiyano. Di ba? Hindi naman natin na yung matutuwid na pamumuhay natin. Minsan talaga pumapalya po talaga tayo eh. Pabago-bago yan. Kaya nga, hindi yan isinama ng Panginoon doon sa usapin ng kaligtasan. Kasi alam niya, pabago-bago tayo eh. Minsan matuwid, madalas, madalas liko. Alam ng Panginoon yan. So para tayo uh, surely masave, makasama niya doon sa langit, inalis niya po yung bahagi natin doon sa kaligtasan eh. Tinapos niya lahat. Ang hinihintay lang niya ay magkaroon tayo ng tamang kaalaman, pagkaunawa, at pananampalataya. Pananampalataya, napaka-importante po. Sa pamamagitan nito, nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. At sa huling araw, tayo po ay, ha, pupunta po tayo doon sa kaharian ng Diyos sa langit. Ngayon, sa pagitan ng born again day, at nung pag-akyat natin sa langit, yan po tawag tinatawag ng buhay kristyano. Itong gitna, okay? Itong gitna, ito po yung buhay kristyano. Yan lang yung panahon kung kailan natin pwedeng masuklian yung Diyos dun sa lahat ng kabutihan niya sa atin. May hindi natin alam kung gaano kahaba pa yung natitirang buhay natin. Pero anyway, may taning na po yung buhay nating lahat. Hindi lang po yung mga may sakit ang may taning. Lahat tayo may taning po yung buhay natin. Hebreo 9.27, yamang itinakda. Itinakda, di ba? Ibig sabihin ng itinakda, sino nagtakda? Yung Diyos. Kaya dapat kilala mo yung Diyos eh. Yung Diyos nagtakda yan ng mga panahon at kung ano yung tinakda niya, mangyayari po yun ayon sa ginusto niya. hindi ba? Yung Diyos ay nagtakda ng kamatayan po nating lahat. Baka yung ilan sa inyo dito ngayong buwan na lang, di na kayo abot na October. Habi, wag naman. <laughs> Pamahiin po yun, tumut. Ano? Wag naman, gaganon. Haba buhay mo. <laughs> Alin, pag gumanon ka sa bato, sinabi mo, Lord, wag naman. Papahabay, eh, extend niya pa buhay mo. Hindi. <laughs> Lahat tayo dito nakatakda na yung kamatayan natin. Okay po? Hindi lang natin yung alam. Kaya nga dapat maging matalino tayo. Huwag tayo maging mga mangmang, -mang, maging mga hangal. Okay? Ngayon, sa buhay natin na ito, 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 yung Christian life kung tawagin, dapat natin masuklian yung biyayang tinanggap natin. Kasi, kasi, bawat isa sa atin dito, haaharap pa rin tayo sa isa pang hukuman. Hindi po yung hukuman patungo sa impyerno. Meron pong isang mahalagang hukuman na pupuntahan natin bago tayo pumunta sa langit. Ano yun? Tingnan natin. Pakibookmark po ninyo itong Daniel 12. Tapos tingnan natin yung ikalawang Korinto, chapter 5. Ikalawang Korinto, chapter 5. Tingnan po natin yung verse 10. Chapter 5, verse 10. Do sa Hebreo, chapter 9, verse 27, itinakda sa atin ang mamatay ng minsan. Di ba? Tapos may paghuhukom. doon sa mga hindi ligtas, patungo sa impyerno. Tayo po, may nakalagay dito. Verse 10, basahin natin. Sapagkat tayong lahat, lahat, ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang ang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Harap pa rin tayo diyan, okay? So kung sa buhay kristyano po natin, hindi tayo na buhay na masunurin, masuwayin po tayo, gamit yung katawan natin, sinusuway natin yung kalooban ng Diyos, nabubuhay pa rin tayo sa makasariling pamumuhay, may gantimpala ba? Sabi dito, sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo. So hindi natin pwedeng i-skip ito. Pero itong hukuman ni Kristo para sa mga ligtas. Sa mga hindi ligtas, sa Apokalipsis chapter 20, yun po yung hukuman ng Diyos. Yung great white throne judgment, yung dakilang puting trono. Hahatulan po dun yung mga makasalanan ayon sa mga pagkakasala po nila. Tapos, parurusahan sila ng sa, yung bigat ng parusa ay ayon dun sa kanilang makasalanan pamumuhay. Pero yung mga anak ng Diyos, sabi dito, humarap sa hukuman ni Kristo upang ang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran. Thank you po. Thank you. Tumanggap ng kabayaran saan? Sabi niya sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Kapag ginawa mo yung mabuti, ibig sabihin kung ano yung kalooban ng Diyos, sabi dito, babayaran daw tayo. Gantimpala po yun. Sa katunayan, isipin po ninyo ng mabuti. Kailangan pa ba tayong bayaran ng Panginoon kapag nabuhay tayo ng ayon sa kalooban niya? Kailangan pa ba? Hindi na eh. Alam niyo, sapat na yung iniligtas niya tayo. Binigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan. Hindi tayo mapupunta ng impyerno at meron tayong 100% na katiyakan na makakapunta tayo sa langit. Hindi ba sapat na yon? Hindi ba sapat na po yun? Actually, bayad na tayo. Sabi doon sa unang Korinto, chapter 6, verse 20, kayo'y binili sa isang halaga. Binili, bayad na, tapos na. Pero sabi ho dito, na kung tayo, ha, doon sa mga araw, sa mga pagkakataong, binibigyan pa tayo ng Diyos ng hininga. Kung gagawin natin yung mabuti at kalugod-lugod sa paningin ng Panginoon, babayaran niya pa rin tayo ng gantimpala. Napakagandang pangako po ito ng Diyos. Although, wala nang obligasyon yung Diyos na bayaran tayo, dahil naibigay naman na niya yung lahat, pero sabi niya, babayaran pa rin niya tayo kapag humarap na tayo sa Kanya. Ito po yung pag-ibig ng Diyos. Sobra tayong mahal ng Diyos. Ayaw niya na sa pagpasok natin sa langit ay ganun-ganun na lang. Bukod sa buhay na walang hanggan, gusto niya tayong bigyan ng kaluwalhatian. Gusto niya tayong maging maluwalhati doon sa kaharian ng Diyos. Kaya lang meron dito isa pang bagay. Maging mabuti o masama. Kapag gumawa ka ng mabuti, gagantimpalaan ka. Diba? Pag ka na doon sa kabilang buhay, bago ka pumasok sa langit, jagantimpalaan ka. Mapaano naman doon sa mga ginawa nating masama? Anong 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 gagawin ng Diyos sa atin? Pag gumawa ng mabuti, gantimpala. Pag gumawa ng masama, ano po? Disiplina? Ano sa langit? Papaluin ka pa ng Diyos doon? Wala, wala akong disiplina sa langit. Ano po ito? Ano pong gagawin ng Diyos doon sa mga pagkakataon na hindi tayo nabuhay? para sa kalooban niya bagkos nabuhay tayo ng may pagsuway. Actually, dito sa lupa, mapapalo ka eh. Di ba? Alam niyo ba kung ano nangyayari kapag hindi natin ginagawa yung kalooban ng Diyos? Ang alam lang natin, napapalo tayo, pero actually, higit pa dun. Kapag tayo po hindi gumawa ng ayon sa kalooban ng Diyos, syempre napalo ka. Pero meron pong, yung palo, saglit lang yan eh. Di ba? Makaka-recover ka dyan. Masasaktan ka. Pero makaka-recover ka. Tama po? Pero ano po yung mas malaking damage sa atin? Ito po yung mas malaking damage. At pakiusap, itanim po ninyo ito sa puso ninyo. Kapag tayo nagkakasala o hindi ginagawa yung kalooban ng Diyos, nawawala po na itatapon natin, na iwawala natin yung gantimpala na laan ng Diyos para dun sa dapat ginawa nating tama. Kaya sa tuwing may pagkakataon tayong gawin yung kalooban ng Diyos, ibig sabihin gusto tayong bigyan ng Diyos ng pagpapala ng gantimpala. Pero kasi yun, hindi, hindi po pwedeng ibigay ng Diyos ng ganun-ganun lang eh. Kaya nga, gantimpala, ito yung pagpapala na igaganti sa atin kapalit ng pagsunod natin sa kalooban niya. Kung hindi naman natin ginawa yung kalooban niya, anong ganti ibibigay ng Diyos sa atin doon, hindi ba? So yung pamalo ng Diyos, yung disiplina ng Diyos, yan po yung problemang sandali lang, saglit lang po yan. Makaka-recover ka dyan, di ba? Sabihin natin tumagal yan ng isang linggo, isang buwan, isang taon, o limang taon. Limang taon lang din yun, hindi ba? Kumpara mo dun sa walang hanggan. Ngayon, kapag hindi natin ginawa yung kalooban ng Diyos, yung gantimpala nawawala. Maaring ngayon, hindi po big deal sa inyo yan. Kasi hindi pa naman natin alam kung ano yung mga gantimpala ibibigay ng Diyos. Ang sabi lang sa atin, sobrang ganda nung mga gantimpala na yon, ni wala tayong salita na puwedeng gamitin para i-describe yung mga bagay na yon. Kaya na-describe po yung langit, di ba? Na-describe yung langit sa Apocalypse, eh. pero yung gantimpala na describe ba? Doon sa ating main verse, din-describe lang yung gantimpala bilang kaluwalhatian, sabi sa verse 3. Sabi diyan, ang mga pantas ay magniningning na tulad ng kaningningan ng langit. Magniningning. Yun po yung description eh. Pero in detail, hindi po nabanggit. Wala, hindi masyadong na-describe. Pero napakaganda po ng gantimpala po na ito. Imagine, yung Diyos ang nag-prepare ng mga gantimpala na ito. Tapos yan yung ibibigay niyang sukli sa iyo, gantimpala sa iyo, dun sa pagsunod mo sa Kanya. Hindi gagawa ang Diyos ng basta-basta lang. Napakaganda ng mga bagay na inihanda ng Diyos sa atin. Kasi yung langit nga, maganda na. Abay, di lalo na yung gantimpala. Pakiusap, pagtuunan po ninyo ng pansin yung gantimpala. Mabuhay kayo, na doon po nakafocus sa gantimpala. Kasi pinangako po ito ng Diyos. Kapag hindi, magiging reckless po tayo. Magiging hangal tayo. Gagawin yung gusto. Hindi ba? Tapos yung kalooban ng Panginoon, gagawin lang din kung gusto. Ang problema, hindi naman natin laging gustong gawin yung kalooban ng Panginoon. Tama ko? Yung pagdalo sa Lord's Day, hindi naman natin laging gusto ito. Minsan may mga aberya, meron tayong mga pangit na, na araw ng linggo. Ayaw nating dumalo. Tinan nyo yung mga ibang wala dito. ba? Diba? Bakit wala sila dito? Dahil hindi nila gusto. Hindi natin laging gusto. Pero kung alam natin na may gantimpala sa bawat gagawin natin, Pipilitin natin yung sarili natin, itutulak natin yung sarili natin eh. Hindi ba? Kasi may gantimpala. Tinampo ninyo yung mga nagatrabaho. Bakit kayo nagatrabaho? Ba't kailangan nyo gumising ng pagkaaga-aga? Tapos sa trabaho, nagdudusa po kayo. Bakit? Ano po ang dahilan? Ba't tanda kayong magtiis ng kinsenas katapos ang pagdurusa? Ano pong hinihintay nyo? Ano yung motivation nyo? May sahod, di ba? May sahod. Sino nagsabi sa inyo nasahuran kayo? Tao. Pero pinagtiwalaan natin, ipinagkatiwala natin doon sa salita ng tao, yung buong isang linggo, isang kinsenas o isang buwan ng buhay natin at ng pamilya natin, pinagkakatiwala natin sa salita ng tao. Yung Diyos nagsalita, gagantimpalaan niya tayo. Pero Di ba, mas, minsan mas may tayo sa trabaho kaysa sa buhay kristyano. Bakit? Sa trabaho may sweldo, sa buhay kristyano, malay ko, anong meron niya pagkatapos. Kasi hindi natin pinagtutuunan ng pansin yung gantimpala. Pag hindi po tayo nakatuon ng pansin do sa gantimpala, makikita natin yung hirap. Di ba? Yung mga nagatrabaho, kung hindi ka nakatingin sa sweldo, makikita mo lang yung hirap. Pero pag nakatingin ka sa sweldo, matitiis mo yung hirap. Tama po? So tumingin tayo sa gantimpala. Meron pong ipinangako sa atin na gantimpala. Okay? Pero, para maibigay sa atin yung gantimpala, kailangan tayo maging pantas ng mga anak ng Diyos. Yung mga anak ng Diyos na hindi pantas, yes, gagantimpala. Lahat naman ng anak ng Diyos may gantimpala, okay? Kasi kahit paano naman nakakasunod tayo sa kalooban ng Diyos. Kaya nga may ningning. -ning. Dito sa ating main verse, Daniel chapter 12, verse 3, may ningning, di ba? Nagniningning pa rin. Kaya lang, iba-iba kasi yung liwanag ng mga bituin. Iba-iba yung kaluwalhatian, kaningningan ng mga bituin sa langit. Merong ubod ng liwanag, meron namang aandap-andap, merong halos hindi mo makita. Ganon din po yung mangyayari po sa atin. Ngayon, anong gusto po ninyo? Gusto po ba ninyo ng saganang gandim pala? O bahala na, basta importante na sa langit. Sagot. <laughs> ano, sagana o bahala na? Sagana. Totoo. Tayo mga naligtas, gusto natin ng sagana ng gantimpala. Meron tayong desire, tama po? Kaya lang, meron ding desire yung ating flesh. So, kailangan nating labanan yan. Yung pantas, nilalabanan niya yung desire ng flesh para masunod yung kalooban ng Diyos. Ano yung mga hangal? Nagpapatianod. Doon sa desire ng kanilang laman. Kasi sabi nila, okay lang, kahit hindi ko magawa yung kalooban ng Diyos, tatry ko na lang ulit bukas. Babawi ako next Sunday, sabi nila. Kaya nga, dapat po ninyong malaman na nakatakda na yung kamatayan ninyo. Huwag kayong mag-iisip na meron pa kayong chance na makabawi. Meron pa kayong another chance na magawa yung kalooban ng Diyos kung binigyan kayo ng chance. Dapat handa po kayong isugal lahat, magawa lang yung kalooban ng Diyos. Kasi doon po kayo gagantimpalaan ng Diyos. Okay? Sabi dito, maging pantas. Pangalawa pa, para tayo makatanggap ng masaganang gantimpala, sabi dito sa 12 verse 3, ang mga pantas ay magniningning na tulad ng kaningningan ng langit at ang mga nagpabalik ng marami sa katwiran. Yan ay parang mga bituin magpakailanman. So, maging pantas, pagkatapos magpabalik ng marami sa katwiran. Okay, pag-usapan natin yung pagiging pantas. Paano tayo magiging pantas? Eh, bago nga tayo naligtas, mga hangal naman tayo pare-pareho. Di ba? Tayo mga hangal, nakarapat dapat lang doon sa walang hanggang kapursahan. Tayo naging pantas sa pamamagitan ng salita ng Diyos na unawaan po natin yung salita ng katotohanan. Di ba? Sabi doon sa Isaiah chapter 34, 16, ginagamit natin sa Bible Seminar yan, inyong saliksikin at basahin ang aklat ng Panginoon. So, nung Bible Seminar, nagsaliksik, nagbasa. Tapos yung iba, hanggang doon lang pala talaga. Pagkatapos ng maligtas, wala na. Ha? Inasa na lang doon sa Bible seminar kung ano yung naunawaan niya yun. Ha? Yun na yung pagtaatsagaan niya, pagkakasay niya hanggang sa makarating sa langit. <laughs> mali, mali, mali. Huwag na huwag ganun. Hindi ba? Tayo, ay binigyan tayo ng Diyos ang salita niya. Ito. Yung Biblia. Ito po yung karunungan ng Diyos na ipinahintulot niyang malaman po natin yung Diyos po yung napakarunong. Walang hanggan yung karunungan niya. Hindi po natin maaarok yung kabuuan ng karunungan ng Diyos. Pero ilang bahagi nun, maliit na bahagi ng karunungan ng Diyos, ipinahintulot niya na malaman po natin. Una yung pagpasok sa langit, kaya tayo naligtas. Pangalawa, yung pagpasok sa langit na maluwalhati. Para doon, meron napakaraming mga talata sa Biblia. Yung Bible seminar natin, parang Siguro mga ganito kakapal. Sapat na yan. Ito po yung mga verses sa Bible seminar natin. Yung lima o anim na araw na Bible seminar. Ito lang po yung verses noon. Bakit napakakapal ng Biblia? Kasi marami tayong dapat na gawin. Marami tayong dapat na malaman. Marami pa tayong hindi alam. So ano gagawin natin? Dapat po natin saliksikin at patuloy na basahin yung aklat ng Panginoon. Kaya nakikiusap po yung pamunuan ng church natin na po kayo ng sarili ninyong Biblia. Huwag po ninyong iasa sa screen yung buhay kristyano po ninyo. Ba't meron kayong sariling Biblia? Lahat po ba may sarili ng Biblia? Yung iba wala pa, di ba? Okay lang naman yan. Meron pa naman tayong binibenta ang Bible. So bumili po kayo. Kung wala kayong pera, nahihirapan po kayo, gipit po yung kalagayan ninyo, okay lang. Alam naman ng Diyos yan. mag kayo. Ang tanong, may desire ka ba na magka-Biblia? Kanina natin tinanong, lahat ba may Biblia? Yung iba hindi sumagot. Ngayon ang tanong, gusto ba ninyong magkaroon ng Biblia? Gusto ayaw? O oh, hindi ako mamimigay ng Bible ngayon ha? <laughs> Baka mamaya umaasa kayo Hindi po Yung Diyos po yung magkakaloob niyan sa inyo Pero dapat makita po muna sa inyong puso Sabi po sa awi 37 verse 4 Sa Panginoon, ikaw ay magpakaligaya At ang mga nasa ng iyong puso Sa iyo'y ibibigay niya Okay? I-enjoy natin yung Panginoon At yung buhay kristyano At mag-pray tayo Humingi po tayo ng Biblia sa Panginoon kung gano'n ay eh, pagkakaloob po ng Diyos sa atin yan. Hindi ko alam kung paano, pero malamang po hindi manggagaling sa akin yun. Okay? Taga-ulongga po po ako, taga-subic church po ako. Okay? So, magkaroon ngayon ng Biblia, okay? Cash ba? Yung Biblia po dito ay cash? Hindi pwedeng hulugan? Hindi? So, yun. Bayaran nyo ng cash. <laughs> hindi po pwedeng hulugan. Okay? Mag-ipon po kayo. Sana naman, bago naman dumating si Jesus, may sarili po tayong Biblia. Ngayon, anong gagawin natin? Wow, nakabili na ng Biblia. di ba sa una, oh, mahal na mahal natin yung Biblia. Katagal-tagalan, yung Biblia natin, pinatutubuan na lang natin ng di ba Isang linggong walang pansinan, tapos pag araw ng Panginoon, papagpagin yung alikabok. Tapos sa atin sa church, di ba? Wag naman. Kailangan nating saliksikin at basahin yung aklat ng Panginoon. Sa church natin, isa sa mga uh, ipinapayo po sa atin, sinasuggest, sinusulong ng church natin yung pagbabasa ng Kawikaan araw-araw. Alam niyo po kung bakit? Yung Kawikaan, marami po dito, ha halos lahat ay sinulat ni Haring Solomon. Si Haring Solomon, isulat niya po ito doon sa mga base doon sa mga naging experience niya with Holy Spirit. Marami siyang nakuhang karunungan habang nabubuhay siya ng ayon sa kalooban ng Diyos. Tapos isinulat niya 'yon. Ang dahilan, una, para doon sa mga hari ng Israel na susunod sa kanya. Kaya pag binasa natin yung aklat ng kawikaan, palagi natin makikita, anak ko, anak ko. Bakit ganun? Kasi para yun sa mga anak ni Solomon at sa mga susunod pang henerasyon ng mga hari ng Israel. Ngayon, mapalad lang po tayo. Mapalad tayo bilang anak ng Diyos. Ipinahihintulot ng Diyos sa atin na mabasa yung kawikaan, na magbibigay sa atin ng karunungan ng mga hari. Bawal po sa hari yung hangal. 'Di ba? Kinakailangan na yung hari ay pantas. Tayo, mga Kristiyano tayo. Pero kailangan natin yung karunungan ng hari para magkaroon tayo ng maayos ng buhay Kristiyano. Tingnan natin, Kawikaan chapter 1. Basahin natin verse 1 hanggang 6. Kawikaan chapter 1 verse 1 hanggang 6. Basahin po natin sabay-sabay. Ang mga kawikaan ni Solomon na anak ni David, hari ng Israel, upang ang tao ay matuto ng karunungan at pangaral, upang ang mga salita ng pagkaunawa ay malaman, upang tumanggap ng turo sa matalinong pamumuhay, sa katwiran, katarungan at pagkakapantay-pantay, upang mabigyan ng talino ang walang muwang, kaalaman at mabuting pagpapasya sa kabataan upang marinig din ng matalino at lumago sa kaalaman at magtamo ang taong may unawa ng kahusayan upang umunawa ng kawikaan at ng pagsasalarawan ng mga salita ng pantas at ng kanilang mga palaisipan. Si Aring Solomon po isang pantas nung sinulat niya yung aklat ng kawikaan. Binibigyan niya tayo ng chance na maunawaan yung mga salita niya. Para ano? Tayo po ay maging pantas din. Dito sa atin sa Pilipinas, Meron tayong mga university and college, di ba? Anong Tagalog, ano yung mong Tagalog ng universidad? Pamantasan. Okay? Ito po yung isa pang Tagalog doon sa salitang universidad. Pamantasan. Sa Maynila, meron po yung PLM, Pamantasan ng Lunsod ng Maynila. Ano pong ginagawa sa pamantasan? Pumapasok, tapos umuwi. Ano po? Gumagraduate. Ano po? Anong meron sa Pamantasan. Doon, hinuhubog yung mga Pilipino, yung mga kabataan Pilipino para maging mga pantas na Pilipino. Kaya nga, pamantasan. Ang pinuprodus po ng pamantasan ay mga pantas. Para itong mga kabataan Pilipino na ito, yung magtataguyod sa bansa natin sa hinaharap. Tama po? Kaya mahalaga yung edukasyon. So, paano magiging pantas sa loob ng pamantasan? Ano, pumasok ka lang. Otomatiko, pag uwi mo, pantas ka. Hindi, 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 hindi. Kailangan mong pakinggan yung leksyon. Di ba? Kailangan mo pakinggan yung leksyon. Pagkatapos pag-uwi mo sa bahay, anong gagawin mo? Oh, nakinig ka lang, pag-uwi mo, nilimot mo. Hindi. Kailangan pag-uwi mo, aaralin mo pa uli, di ba? Pagbubulay-bulayan mo pa uli. Aalamin mo yung mga application ng mga, ng mga narinig mong leksyon. Sa ganun po, nauhubog yung mga pantas sa loob ng pamantasan. Kaya parang ganito po. Sabi dyan sa verse 2, Kawikaan 1 verse 2, upang ang tao ay matuto ng karunungan at pangaral, upang ang mga salita ng pagkaunawa ay malaman. Kasi wala nga tayong alam, hindi ba? And kahit naligtas na tayo, marami po tayong hindi nalalaman. So kailangan natin yung salita ng Diyos. Kapag kinulang tayo ng words of God, magiging confused, malilito po tayo sa buhay kristyano natin upang matuto ng karunungan at pangaral. So, nagbabasa tayo ng Biblia, hindi lang para may mabasa misa kasi ano eh, 'di ba? Meron tayong ano, yung apat na chapter sa isang araw, minimum. 'Di ba? Minsan, kapag nakapagbasa na tayo ng apat na chapter sa isang araw, okay, done reading na, tapos na. Ganun ba 'yon? Binigay ba sa atin yung Biblia para lang makapag tayo do sa four chapters a day? No. Ang goal natin ay may mapulot tayo na karunungan at aral. So pag nagabasa tayo ng Biblia, ayun ang goal, may mapulot na karunungan at aral. So as long as wala ka pang napupulot na karunungan at aral, huwag ka munang tumigil. Tuloy-tuloy yung -tuloy pagbabasa hanggang sa may mapulot ka. Kaya nga bago magbasa, magpray. Manalangin tayo na buksan ng Diyos yung mga mata natin para makita natin yung mga kayamanan, yung mga mahalagang aral at katuruan sa Biblia. Verse 3, basahin natin ulit, Kawikaan 1 verse 3, upang tumanggap ng turo sa matalinong pamumuhay. Okay, hanggang doon, sabi diyan, upang tumanggap ng turo, anong goal? Para magkaroon ng matalinong pamumuhay. Hindi lang po kaalaman. Kailangan ito yung matalinong pamumuhay. Ibig sabihin, eh yun yung karunungan eh. Kapag in-apply mo, yung mga natutunan mo, yun yung wisdom, yun yung karunungan. Verse 4, upang mabigyan ng talino ang walang muwang, mga walang muwang po tayo. Paano tayo magiging pantas ng mga anak ng Diyos kung pababayaan po natin yung salita ng Diyos? Kaalaman at mabuting pagpapasya sa kabataan. Actually, pag pinag-usapan po yung buhay kristyano, lahat tayo dito mga kabataan. Tama po? Ako po yung naligtas 2007. Ibig sabihin, 17 years pa lang ako bilang anak ng Diyos. Bugoy pa. Wala pang nalalaman. Anong alam ng 17 years old? Yung mga 17 years old nyo, eh, marunong na kayo magsaing? O, oh, kita nyo, ang tagal ng sagot, nag-isip eh. <laughs> alam ko kung luto, pero hindi ko alam kung, kung paano magluto. <laughs> Pag hilaw, malutong, di ba? Kapag lugaw naman, malata. <laughs> alam ninyong tumingin ng luto sa hilaw, pero magluto. <laughs> pero wala pang alam. Spiritually speaking, paano tayo? Hindi ba? Yung 17 years old, walang alam. Ako po walang alam. Ignorante pa po ako sa kalooban ng Diyos pagkatapos sa maligtas. Kaya kailangan tuloy-tuloy tayo nag-aaral. Kumusta po kayo? Huminto na po kayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos? Gaano na tayo kagaling na mga Kristiyano para mag-behave tayo ng ganyan? grobe naman to si Pastor Moxalito. <laughs> Pero hindi kailangan natin mag-isip eh. Malapit nang dumating si Jesus. Di ba? Hindi ko kayo pwedeng aliwin. Pagkatapos, pagharap ninyo kay Jesus, <laughs> hindi, wala kayo natutunan. Hindi. Okay. Ma ma malapit nang dumating si Jesus. Pero baguhin natin yung term. Malapit na tayong mamatay. Sabi ni Solomon, doon sa Ecclesiastes chapter 7, ang puso ng pantas ay nasa bahay ng pagluloksa. So ilagay na natin yung sarili natin sa bahay ng pagluloksa. Ikaw yung patay. Malapit ka ng mamatay. Ako po malapit ng mamatay. Lahat tayo dito malapit ng mamatay. Ano gagawin mo ngayon? Hindi ba? Langan tayo maging pantas hanggat humihinga pa tayo. So yung pag-aaral ng salita ng Diyos, pakiusap, huwag din yung pababayaan. Sabi sa verse 5, ang ganda po ng verse 5. Basahin natin uli, verse 5 upang marinig din ng matalino at lumago sa kaalaman at magtamo ang taong may unawa ng kahusayan. Yes, nagawa mo yung verse 2, verse 3 at verse 4. Kaya naging matalino ka. Nagkaroon ka ng, ng unawa. Hihinto na ba tayo doon? Hindi. Sa school, ang galing niya nung first grading, talagang subsub -sub, aral talaga mabuti. So pasok sa top, siya yung top 1 Ang problema, pagkatapos noon, nung second grading, Yumabang. Hindi di na, di na kailangan. Review, review. Hindi na kailangan niya. Dali lang ng first grading. Hindi na kailangan niya. Kung ano yung marinig ko, stored knowledge na lang yan. Review, review. Aral, aral. Hindi na kailangan niya. Para lang sa mga mahihina yan. Ako lang sa kalam. <laughs> o ano nangyari? Second grading. Ano? Huwag naman bumagsak. Kayo naman. Ang lupit nyo naman. <laughs> Galing sa top one, bagsak. <laughs> hindi, hindi. Hindi na siya pasok dun sa top, di ba? Nagsuffer yung kanyang grades. So, ganito po yan. Gagawin natin yung verse 2, verse 3, and verse 4 para maging matalino po tayo. Pero alam nyo po kasi, yung katalinuhan, hindi po yan na pangahawakan eh. Mini-maintain po yan. Dapat mo yang i-maintain. Sa Christian life, the same. Hindi porkit okay yung Christian life mo ngayon, ay okay ka mamaya. Okay ka bukas. Ang dami pong nagkumpiyansa ng mga Kristiyano. Ang ganda ng Christian. Totoo po dumating din talaga sa punto na naging maayos yung Christian life. Nagagawa yung kalooban ng Diyos, di ba? Tapos nakakaiwas sa mga pagkakasala. Nagiging kalugod-lugod siya sa Panginoon at nagiging masigasig talaga para sa paggawa ng kalooban ng Diyos. Kaya lang napanghawakan po yun. Nung lumaki yung ulo, naging mayabang, ano nangyari? Nakalimutan natin na yung karunungan, mailap po yung karunungan. Nawawala po yan. Tumatakas po yan. So anong kailangan natin gawin? I-maintain po natin. Di ba? Paano natin may maintain yung karunungan? Binanggit po sa verse 5, dapat tayong patuloy na makinig. Sabi sa verse 5, upang marinig din ng matalino at lumago sa kaalaman at magtamu ang taong may unawa ng kahusayan. So kinakailangan natin yung tuloy-tuloy po na pagbabasa at pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya yung marunong magiging matalino, yung matalino magiging higit pang matalino, lalago pa sa kaalaman. Verse 6, basahin natin yung verse 6, upang umunawa ng kawikaan at ng pag-asalarawan ng mga salita ng pantas at ng kanilang mga palaisipan. Kung masasanay po tayo na nauunawaan natin yung mga karunungan sa Biblia, magiging madali po sa atin na mauunawaan kapag nagbabasa po tayo. Nakikita natin ano yung mensahe ng Diyos, ano yung gustong sabihin ng Diyos. Hindi ba? So, brothers and sisters, huwag natin pababayaan yung pag-aaral ng salita ng Diyos. Hindi lang kasi pagbabasa, pag-aaral. Ang goal natin, magtamo ng karunungan. Hindi lang po makapagbasa ng apat o limang chapters o 20 chapters, hindi ho, karunungan. Nagbasa ka, ano napulot mo? May napulot ka ba? Okay po? So pag nagbabasa po tayo, sikapin po natin na meron tayong may isa sa buhay. Kung ganon, okay? Magiging marangal tayo, magiging mga pantas tayo sa paningin ng Diyos. Merong ilang mga halimbawa. Tinan natin sa mga gawa, chapter 17. Mga gawa, chapter 17. Gawa 17, verse 11 po. Okay, nakita na? Verse 11, basahin po natin ng sabay-sabay, 3 to 1. Ngayon, ang mga ito ay higit na mararangal kaysa mga taga Thessalonica sapagkat tinanggap nila ang salita ng buong pananabik na sinisiyasat araw-araw ang mga kasulatan kung tunay nga ang mga bagay na ito. Sabi dito, higit daw silang mararangal. Tinatanggap nila nang may pananabik yung salita. Pero hindi lang basta tinanggap na may pananabik, Sinisiyasat. nire-research nila, inaalam. Talaga ba? Tama yung paliwanag, pero talaga ba? Totoo ba talaga? May isa sa buhay ko ba talaga ito? Yun po yung dapat na ginagawa natin. Hindi ba? Sumagbasa so ng patuloy ng salita ng Diyos. Yung Diyos, siya yung nag-iisa, siya yung tanging matalino. Pero kung babasahin natin yung salita ng Diyos, magiging matalino rin po tayong gaya ng Diyos. Magiging matalino rin po tayo na gaya ng mga taong ginamit ng Diyos. Yung mga sumulat po nitong mga salita sa Biblia. Example po si Pablo. Tingnan natin sa Efeso. Efeso chapter 3. Verse 4. 3 verse 4, basahin natin ang sabay. Sa inyong pagbasa ay maunawaan ninyo ang aking pagkaunawa sa hiwaga ni Kristo. Alam niyo po, napakalaki. Ito pong bagong tipan, mahigit kalahati po ng bagong tipan, ay sinulat po ni Pablo. <clears throat> Napakarami niyang natutunan ng mga hiwaga ni Kristo. Actually, pinakita sa kanya ng Diyos yung langit. Kaya yung mga... <coughs> <coughs> Excuse me? Yung mga sinulat dito ni Pablo, meron po itong napakagandang mga karunungan na pwede nating may sabuhay talaga sa buhay kristyano natin. Pero paano natin may buhay? Sabi dito, maunawaan. Kung hindi naman natin naunawaan, paano naman natin may buhay? Sabi sa verse 4, sa inyong pagbasa, ang tanong ay, nagbasa ba? Doon tayo pumapalya, di ba? Napakaraming available na wisdom sa Biblia. Hindi tayo nagbabasa. Bakit? Ipinagkakatiwala na lang po kasi natin sa Sunday sermon at Wednesday sermon yung buhay kristyano natin. Yung supply natin ng words of God ay pinagkakatiwala na lang po natin sa kung ano lang yung narinig natin. Yung pagsasaliksik kung totoo ba talaga yung mga bagay na ito, hindi na natin ginagawa. Yung pagre-review, hindi na po natin ginagawa. Gawin po natin. Kaya nga kailangan po natin, meron tayo sariling Biblia. So meron tayong binabasa pag nakauwi po tayo sa bahay natin. Okay po? sikapin po ninyo. So ngayon, sa panahon na wala pa kayong sarili Biblia, pwede nyo nang tiyagain yung mga Bible app sa cellphone, di ba? Pero hindi po talaga nire na mag po kayo sa Bible app sa cellphone. Huwag. Kailangan po ninyo ng physical na Biblia. Yung papel po na ganito, yun na po pwede ninyo sulatan, pwede ninyo markahan, at po pwede po ninyo makabisado. Okay? Kung sa Bible app lang, hindi po talaga maganda. Okay? Mag-relay po tayo. Analog analog na Biblia. Huwag yung digital na Biblia. Dito po tayo sa physical na Biblia. Okay po? So wag po kayong umasa na lang dun sa pakikinig. Pero mahalaga po yung pakikinig. Okay? Hindi ko po sinasabi na hindi mahalaga yung pakikinig. Makinig po kayo ng mabuti. Kasi isang bagay pa yan. Importante po yung pakikinig sa salita ng Diyos para tayo yung maging pantas. So magbasa, tapos kasunod po yung makinig. Tinan natin sa Juan chapter 8. Juan chapter 8. Basahin po natin yung verse 47. Basahin po natin ang sabay-sabay, verse 47. Ang mula sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Ang dahilan kung bakit hindi ninyo pinakikinggan ang mga ito ay sapagkat kayo'y hindi mula sa Diyos. Yung mga walang appetite sa pakikinig ng words of God, yung mga tamad na tamad makinig ng salita ng Diyos. Kailangan po ninyong siya saatin yung sarili ninyo. Sabi dito, Hindi ninyo pinakikinggan ang mga ito sapagkat kayo'y hindi mula sa Diyos. Baka hindi pa kayo ligtas. Kasi yung mga totoong naligtas, meron silang excitement na makapakinig ng salita ng Diyos. Bakit po kayo nang punta dito ngayong umaga? Para makita po yung brothers and sisters. Yun ho ba? Yung mga may ministry na ginagampanan po dito, bakit kayo nandito dahil sa tungkulin at obligasyon po ninyo? Ang church po, nung unang panahon, nung panahon ni Jesus, okay, uh, walang church, di ba? Ang meron po noon, sinagoga. Yung synagogue, yun po yung anino ng church nung unang panahon. Hindi po yung templo. Okay? Yung templo, yun po yung anino ng buhay ng isang kristyano. Yung anino ng simbahan, ng church, ay yung sinagoga. Sa sinagoga, nag-aaral sila ng lumang tipan. Nagbabasa po sila ng salita ng Diyos doon. Tapos pinag-uusapan po nila yon. Inaalam nila kung ano yung meaning. Kaya sa mga sinagoga, alam nyo po maingay. Nagbabasa sila, hindi silent reading. Talaga nagbabasa po sila orally. Tapos po nagbabasa sila yung mga Israelita, gumagano sila habang nagbabasa. Parang, ewan ko, yung gesture na mahiwaga eh. Mas naitatanim sa isip kapag gumagano sila habang nagbabasa. Pagkatapos sila magbasa, pag-uusap-usapan nila yun kung ano yung kahulugan ng mga nabasa nila. Yun po ang church. Ang church ay hindi lang po ito pagtitipon para tayo magkita-kita. Kailangan natin magtipon-tipon para unawain yung salita ng Diyos. So, paano maunawaan? Nagbabasa, tapos pinakikinggan yung paliwanag dun sa mga salita ng Diyos. Doon lumalawak yung kaalaman nila sa lumang tipan yung mga Israelita. Ngayon, sa atin, dapat din po natin gawin yun. Di ba? Sa pamamagitan ng pakikinig ng sermon, ng mga paliwanag, lumalawak yung kaalaman po natin sa Biblia. Mas nagiging matalino po tayo mga Kristiyano. Kaya nga, sabi ng Diyos, isa sa mga utos po ng Diyos, sa awit 78 verse 1, O bayan ko, sa aking turo ay makinig. Ikiling ninyo ang inyong mga tainga, sa mga salita ng aking bibig. Ito po hindi optional. Tayo ay bayan ng Diyos. Dapat meron tayong tainga na nakikinig ng salita ng Diyos. Doon sa Juan chapter 10, sa verse 27, binanggit na Jesus eh, yung mga tunay na tupa, kilala nila yung tinig ng Panginoon eh. Pinakikinggan nila yung tinig ng Panginoon. Naririnig nila, nakikilala po nila. Kaya kung tayo'y tunay na mga naligtas, dapat nakikilala po natin yung tinig ng Panginoon. Baka meron po dito na hanggang ngayon naaaliw pa rin sa pakikinig ng mga sermon sa ibang church. Yung mga dibadibate at yung mga sermon ng ibang mga pastor na hindi ninyo alam kung ligtas ba o hindi. Naaaliw kayo bakit? Ang gagaling magsalita. So naaaliw tayo dun sa tao, hindi sa mensahe, sa totoo lang. Baka meron pong ganyan dito, itigil po ninyo yan. Kasi kung naaaliw kayo dun tapos inaanto kayo dito, Baka hindi ka patupan ng Panginoon, baka isa ka sa mga kambing. Ano yung mga kambing? Hindi sila nakikinig. Pastol-pastol, walang pastol-pastol doon sa kambing. Tigas ulo ng mga yan. Gumagawa yung mga yan ng ayon sa kanilang sariling kaisipan. Dapat tayong nakikinig. Okay, yung diwa ng pakikinig ay hindi lang pumasok yung salita sa tainga, kundi yung salitang pumasok sa tainga ay isinasagawa pagkatapos po na marinig. Importante po ito. Okay? Kumusta po kayo bilang mga kristyano? Kayo po ba talaga ay nakikinig sa salita ng Diyos? Sabi sa Kawikaan, chapter 16, verse 20, siyang nakikinig ng salita ay uunlad. Ano po yung uunlad? Yung paglago. Hindi pagyaman po yun, ha? Ito po yung paglago ng ating buhay kristyano. So, ano dapat gawin? Nakikinig tayo sa salita ng Diyos. Ibig sabihin, kapag nagsasalita po yung Panginoon, kinakailangan tayo na merong taingan na nakakiling doon sa Kanya tapos meron tayong puso na bukas para makaunawa po tayo doon sa ipinaliliwanag po sa atin. Tignan natin sa mga Kawikaan, chapter 13. Kawikaan 13, verse 1. Basahin po natin, 13 verse 1. Ang turo ng ama'y dinirinig ng matalinong anak, ngunit hindi nakikinig sa saway ang manlilibak. Ang turo ng ama'y dinirinig ng matalinong anak. Umaasa po si Haring Solomon na kapag nabasa ito ng kanyang mga anak, ito yung gagawin nila. Pero tayo, umaasa po yung Diyos na gagawin natin yung mga naririnig natin mula sa Kanya. Kasi ito po yung turo ng ating Diyos Ama. Kung makikinig tayo, tayo'y magkakaroon ng maayos, maunlad, matalinong buhay krisyano. Ngayon, tanong. Yung mga problema sa Christian life natin, saan po nagmumula? Pakisipan po ninyo ito ng mabuti. Sa tuwing nagkakaproblema tayo sa buhay Kristiyano natin, saan yan palaging nagmumula? Kasalanan? Yung paggawa ng mali? Bakit ka nakagawa ng mali? Alam nyo kung sisiya sa atin po talaga natin, iniimbestigahan natin yung mga nakalipas na mga pagkakamali natin. Magugulat po kayo eh. Yun yung mga araw na kulang ka ng words of God. Yun yung mga araw na sa puso mo, hindi words of God yung laman eh. Ibang bagay. Kaya yung kakulangan sa words of God, ito po yung pinagmumula ng lahat ng problema natin sa buhay kristyano. Hindi po tayo nagkakaproblema dahil mahirap tayo, dahil malayo yung church, dahil mahina tayo sa English, na mahina na yung memorya natin, na mahiyain tayo. Hindi yun ang pinagmumula ng problema sa Christian life. Words of God. Baka kulang tayo doon. Kulang sa pagbabasa, kulang sa pakikinig, at sa pag-unawa. Jeremias, tinan natin sa Jeremias. Jeremias. Tignan natin yung chapter 11. Jeremias 11, verse 3. Basahin po natin ang sabay-sabay, verse 3. Sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, Sumpain ang taong hindi nakikinig sa mga salita ng tipan na ito. Yung mga Israelita, bakit ba sila nasira? Hindi nila pinakinggan yung salita ng Panginoon na sinalita ng mga propeta at isinulat pa nga, pero hindi nila pinakinggan. Hindi ba? Tapos tayo nag tayo na ang tigas ng ulo nito mga Israelita na ito. Kung ako yung nandyan, hindi ako sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Kung ako si Solomon, di ako mag-aasawa ng marami. Di ako mag-aasawa ng mga hintil. Hindi ko lalabagin yung kalooban ng Diyos. Buti itong mga sa masasamang hari ng Israel at ng Juda, but nila ginaway. kung ako yun nandyan, hindi ko gagawin yun. Tanungin kita, nanjan ka ngayon sa Christian life mo, araw-araw ba nating sinusunod kalooban ng Diyos? Sa so, totoo lang na mas nakakatakot mo kung tayo yun nandun. Ay malamang. Tayo'y kabilang sa mga sumuway. Hindi ba? Yung mga pangalan ng mga sumuway na nakasulat sa Biblia, baka'y pangalan mo na idagdag pa dyan kung ikaw yung nandun. Ang biyaya na nga na hindi tayo pinanganak sa panahon na yun, ay wala yung pangalan natin yan sa Aklat ng Kahihiyan. Nung mga sumuway. Hindi ba? Mahina tayo. Tapos hindi pa tayo makikinig at magbabasa, magsasaliksik ng salita ng Diyos. Paano na lang? Ano na lang ang mangyayari? Sumpain. Hindi po ibig sabihin na susumpain ka ng Diyos. Hindi. Actually, yung kakulangan mo ng words of God, yan ay sumpa. Yan ay sumpa. Kaya sa awit chapter 1, di ba? Mapapalad. Sino mapapalad? Yung inuuna yung words of God. Yung pinagbubulayan yung words of God. Yung hindi inuuna yung pagsuway, hindi inuuna yung kasamaan, inuuna yung salita ng Diyos, sila yung mapapahalad. May balik ta natin yung salat sa words of God. Yun po yung sumpa. Hindi po tayo susumpay ng Diyos. Mahal tayo eh. Di ba? Pero yung kakulangan ng words of God, yun yung nagiging sumpa sa ating pong buhay, Kristiyano. Ngayon, kung kulang ka sa words of God, ma-expect -e mo ba yung obedient Christian life? Yung mga taong salat sa words of God, hindi nagbabasa, hindi nagbubula, hindi nagmemorize. Kanina po may merong memory verse. Nakapag-memorize po ba lahat? Yung nakapag-memorize, diretso tingin yan. Di ba? Yung hindi masyado nakapag-memorize, diretso yung ulo, pero yung mata nasa ilalim. Yung iba, binasa, binasa na lang talaga eh. Talaga tinanggap nyo na lang na hindi nyo na-memorize ang <laughs> niyoko nyo binasa nyo. Alam nyo yung words of God, pag sinabing basahin, basahin. Okay? Pag sinabing pakinggan, pakinggan. Pero pag sinabing sa uluhin, isa ulo naman natin. Okay po? Nangyayari, yung words of God, ano eh, hindi sinaulo eh, sinapapel. Asa papel. Huwag <laughs> ah, nyo pong iasa yung words of God sa Sa papel. Dapat na niyan iukit sa inyong isip at sa inyong puso. Diyan yan magiging kayamanan, diyan yan magiging biyaya. Naniniwala po ako na kahit na yung mga may edad dito, kung gugustuhin po ninyo, walang imposible sa Diyos. Kaya po ninyong magmemorya. Pero kapag ginawa na lang ninyong excuse yung edad ninyo, para saan pa? Saan na lang kikilos yung Diyos kung ginawa na ninyong excuse yung edad ninyo. Hindi ba? Pero kung sa kabila ng edad ninyo, ay meron kayong desire na magsaulo ng Bible verses, may room yung Diyos para kumilos, para bigyan ka ng kakayahan. Kasi may desire ka pa eh. Doon kumikilos ang Diyos dun sa desire mo. Pero kung wala na yon, saan pagagalaw yung Diyos? Hindi ba? Kaya wag po natin gamitin excuse. Meron po akong kilalang matanda, senior citizen na, nagsasaulo po ng isang chapter, nagsasaulo ng isang buong aklat. So totoo lang, talo po ako pagdating sa bagsa, sa Ulo, nahihiya po ako. Kasi tuwing nakakausap ko yung matandang kapatid na yon, kinukwentuhan niya ako ng mga kinabisado niyan, ako na lang nahihiya eh. Hindi ko alam yun eh. Hindi ko nagagawa yun eh. Huwag po ninyong gamitin dahilan o excuse yung katandaan. Okay po? Yung mga kabataan, wala kayong dahilan. Ba't kanina may mga nayo ko? Di ba yung ano, yung... Kabisado niyo yung ano, lyrics ng mga kanta ng Bini, ano? patiba naman yung mo ni Pastor. <laughs> Tandaan po ninyo ito. Meron tayong masamang isip at masamang puso pa rin. Hindi po binago ng Diyos. Hindi yan inalis ng Diyos. Ang ganda sana, kung pagkatapos nating maligtas, yung puso natin ay puro katuwiran na lang at inalis ng Diyos lahat ng kasamaan dyan. Hindi eh. Nangyadyaan pa rin yan, di ba? Yung isip natin, ganun din po yung isip natin. Kaya nga, kailangan natin ng extra effort para maitanim sa isip at puso natin yung kalooban ng Diyos. Kasi isinusuka po ng isip natin yung kalooban ng Diyos. Pero sabik na sabik, uhaw na uhaw po yung isip natin at yung puso natin sa mga bagay ng sanlibutan. Kaya yung kanta ng bini, di ba isang beses mo lang narinig, kabisado mo eh. Pero yung sermon pa ulit naririnig, limot. Nung last Sunday, ang ganda po ng sermon. Ano po natandaan nyo? O walang tinginan sa notebook? Yan po yung patunay na meron yung, yung isip po natin, masama po ito, sabik po ito sa sanlibutan. Pero ayaw po nito sa words of God. Kaya nga sabi ni Pablo, supilin, gawing alipin, pasunurin mo sa iyo yan. Hindi ba? Huwag tayong hayaan na lang natin na ganun-ganun na lang. Words of God ay napaka-importante po sa atin. Okay po? Kailangan yan may ukit sa isip, may ukit sa puso, and then ano pong pinakagol? Isa buhay, isa buhay. Kailangan natin may isa buhay yung words of God. Isa pa, Kawikaan chapter 28. 28 verse 7. Basahin po natin ang sabay-sabay. Verse 7. Matalinong anak ang tumutupad sa kautosan ngunit ang kasama ng matatakaw sa kanyang ama ay kahihiyan. Okay? Ang matalinong anak, yung pantas na anak, ano daw ginagawa niya? Pagkatapos niyang marinig at mabasa, yung kautosan, tinutupad. Kinakailangan po tayong maging masunurin sa kalooban ng Diyos. Hindi po tayo pwedeng huminto dun sa, ay, dun sa knowledge, sa information. Kinakailangan po natin itong maisabuhay. Kapag ginawa natin yan, yun po yung mapalad. Sabi doon sa Apokalipsis, chapter 1 verse 3, mapalad yung bumabasa, nakikinig at tumutupad ng salita ng Diyos. Paano bumabasa, nakikinig pero sa pagtupad paano naman? Doon naman nagkukulang. Pagpapalain ba ng Diyos yun? Hindi eh, kasi ang goal nung naririnig at nababasa natin ay may buhay po natin. So hanggang sa may sa buhay po natin yung salita ng Diyos, hindi tayo lubos na magiging mapalad ng mga anak ng Diyos. Kasi hindi po karunungan yung tawag doon. Magiging mapagkunwari po tayo eh. Ang dami nating alam na salita at kalooban ng Diyos, pero hindi naman natin na magiging mapagkunwari po tayo. Bukod doon, magiging mga mapanghusga po tayo sa iba. Hindi e, ba? So kailangan natin isa sabuhay, Marirealize natin ang hirap palang sundin ng words of God. Di ba? Kaya yung mga nag effort na sundin yung kalooban ng Diyos, nagiging humble po sila. Kasi nakikita nila yung kahinaan nila, nawala wala silang may pagmamalaki, na napakahirap do pa rin yung kalooban ng Diyos. Magiging humble sila sa paningin ng iba at sa paningin ng Diyos at ihingi sila ng tulong sa Diyos. At kapag nag-share sila ng kanilang testimony, hindi pagmamalaki eh. Ano? Paghingi ng prayers eh. Gusto kong gawin ito, kaya lang nabibigo ako, pag-pray niyo po ako. Di ba? Nagiging ganun po sa ganito lumalago yung Christian life po natin, kaya mapalad po talaga. Santiago, sa Santiago, meron dito napakagandang verse. Santiago chapter 1. Iko-quote ko na lang sana, pero magandang mabasa po ninyo. Santiago chapter 1, verse 25. Basahin po natin ng sabay-sabay, verse 25. Ngunit ang tumitingin sa sakdal na kautosan, ang kautosan ng kalayaan at nananatili na hindi tagapakinig na malilimutin, kundi tagatupad na gumagawa, siya ay pagpapalain sa kanyang gawain. Hindi lang po yung gawain na yan yung sa Christian life, hindi. Sa mga ginagawa natin ay pagpapalain po tayo, yan din po yung nakalagi sa awit chapter 1. Ano daw dapat? Dapat wag tayong magiging madilimutin. Anong nangyari ng madilimutin? Nakinig. <laughs> yung words of God, naikinig kayo ngayon, di ba? Paglabas ninyo dyan sa gate na yan, yung glass door, paglabas ninyo dyan, swerte ng may 50% pang natitira dyan sa mga napakinggan ninyo. Magabana niyo ng hagdan, syempre pababa, matatagtag pa yan. <laughs> may mga malalaglag pa dyan. Kaya pagpunta ninyo ng sasakyan, siguro mga 30% na lang yan. Eh, syempre, hinatid pa kayo pa uwi, di ba? Natagtag na naman. <laughs> yung 30% na yun, baka 10% na lang yung may uuwi mo sa inyo. <laughs> Tapos pagdating ng Wednesday, wala ka lang natandaan. Wala na. So, importante talaga, inuunawa, sinasa puso natin yung mga naririnig at nababasa po natin. Tapos, sinasabuhay. Okay, ganito na lang. Pwede nyo, kahit makalimutan nyo na itong buong sermon na ito, okay? Pero kahit na paano pumulot naman kayo ng kahit na isa. Tapos isa buhay po ninyo. Yun yung doon kayo mag-focus buong isang linggo, isa buhay po ninyo. Magiging kayamanan po ninyo magugulat po kayo. Yan yung magiging angkor, magiging angkla ng paglago ng inyo pong buhay kristyano. E sabi dito, ang ganda ng verse, Ngunit ang tumitingin, <laughs> tingin lang tayo ng tingin eh, hindi dapat tingin lang talaga ng tingin eh, Ngunit ang tumitingin sa sakdal na, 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 na ka, ang kautusan ng kalayaan at nananatili na hindi tagapakinig. So pagbabasa at pakikinig, di ba? Tapos anong kasunod? Na malilimutin kundi tagatupad na gumagawa. So dito sa isang verse na to binanggit po yung tatlo, di ba? Nagbabasa kasi nakikita, tumitingin. Tapos nakikinig. Tapos tumutupad. Tapos anong kasunod? Pagpapalain sa kanyang gawain. Yan po yun. Gusto natin lagi yung blessing. Pero yung blessing ko, hindi yan ibinibigay ng Diyos ng ganun-ganun lang. Ay, hulog ng langit, wala pong ganun sa Christian life. Kailangan po natin yung words of God. Di ba the same sa Israel? Yung Diyos ay nakipagtipan sa Israel. Ito yung tipan ng buhay at ng kamatayan, pagpapala at ng sumpa. Paano makukuha yung buhay at yung pagpapala? Kailangan kapag nagsalita yung Diyos, sumunod sila sa salita ng Diyos. Kapag wala yung pagsunod, wala pong pagpapala. Okay? Kaya yung kawikaan, magbasa po kayo, okay? At din kumuha po tayo ng kahit na isang talata o kahit na isang salita o kahit na isang mensahe, isang diwa na po pwede nating isabuhay araw-araw, okay? Tapos nagbasa rin po tayo ng ibang bahagi ng Biblia. Four chapters a day. Ang goal ay hindi four chapters. Ang goal, magkaroon tayo ng karunungan na pwede nating isabuhay, okay po? Hindi manatili po tayo sa church. Dumalo tayo sa mga fellowship para marinig natin mapaano ina-apply ng mga brothers and sisters sa buhay nila yun pong salita ng Diyos. Mag-evangelize din po tayo. Yung mga masipag sa evangelism, mas nakakaunawa po sila ng kalooban ng Diyos. Siyempre, mas binubuksan ng Diyos yung isip nila para mas makaunawa sa salita ng Diyos kasi nagagamit sila ng Diyos doon sa pangangaral ng Ebanghelyo. Kapag ginamit ka ng Diyos, kailangan mo ng lakas at karunungan magagaling po yun sa words of God. Bubuksan ng Diyos yung isip mo, yung paningin mo, at makakaunawa ka ng mas marami, tapos makakapag-evangelize ka ng mas marami. Okay? Yun na nga yung next topic natin. Pagkatapos na maging pantas, magpabalik ng marami sa katwiran. Hindi natin pwedeng pagbaliktarin rin yan. Mauuna yung evangelism, na sa sobrang sipag sa evangelism, wala na siyang words of God. Hindi ako nakapagbasa ngayon. Okay lang yan. Nag-invite naman ako para sa Grand Bible Seminar. Ano ka? So saan mo kinuha yung lakas mo nung nag-evangelize ka? Na sarili mo lang nasigasig yun. Kailangan bago tayo gumalaw, words of God, tinan nyo yung church natin, hindi nyo po napapansin yung pattern. Bago fellowship, sermon. Pag cell group fellowship, ano po nauna? Testimony o sermon? Pag outdoor fellowship, ano nauna? Swimming o sermon? Yung iba, may dalampang swimming. Walang dalang Biblia. Hindi nalimutan yung pang swimming, tsaka yung sunblock eh, no? Pero yung Bible na iwan, ang laki-laki ng Biblia, ang laki ng Biblia. Yung sunblock, kaprasong bote. <laughs> yung puso kasi wala sa Biblia. So yung church natin, ipinapakita po sa atin, ano yung, anong priority? Words of God. Tama po? Sabi nung iba, yung iba, umaatin ng fellowship. Pero pag testimony na, wala yung sermon anong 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 pakiramdam, anong experience ng mga dumating sa testimony, hindi nakaabot sa sermon. Actually, taang taka sila. Ano pinagsasabi ng mga to? Kasi yung mga naririnig niya testimony, ay salamat. Narinig ko ngayon yung pinagpipray ko sa Panginoon. Tanong ko talaga yan eh. Kaya lang hindi ko makuha yung sagot. siling na sana ako kay pastor eh. Buti na lang nabanggit sa sermon. Siya na bagong dating. Ano ba yung sinabi? Ano ba yung sinabi? Tingin-tingin siya doon sa notebook. Pasulyap-sulyap siyang gano'n. Kasi hindi niya alam eh. Di ba? Di ba yung testimony natin nakabase dun sa sermon? O, oh, paano ka? Dumating ka. Testimony na lang inabutan mo. Walang sermon. So, ano gagawin mo next time? Hindi na lang po ako atin. <laughs> Total, hindi na umabot sa sermon. Tutuluyan ko na lang yung pag-absent. Wag. Magkaroon ka ng desire na umabot dun sa sermon. Hindi Hindi ba? Kaya nga ito rin po yung isa sa karunungan dito. Wednesday sermon. Yung mga kabataan dito, may pasok kayo. Di ba? Kaya dahil may pasok, late na yung uwian. Kaya dahil late na yung uwi, hindi na umaten. Sabi nila, siguro wala na akong abutan Kung may abutan man ako, siguro kalahati na lang. Kaya hindi na lang ako aaten. Anong dapat yung gawin? Kung ang aabutan yun na lang ay kalahati, tutuloy o uuwi? O kayo may sabi niyan ha? Hindi ako narinig ng Diyos yung sagot nyo. Ngayon, one-fourth na lang yung aabutan mo, tansya mo talaga eh. Anong oras yung Wednesday sermon dito? Six. Ibig sabihin, tapos kayo ng 7.30. Tansya mo, ano ka na, darating, pasado alas 7 na eh. Tutuloy, uuwi. Humina na yung sagot nila. <laughs> Tutuloy, uuwi. Ba't yung mga hindi nag-aaral yung sumasagot? Yung mga estudyante, mga anak, tutuloy yung uuwi. Tutuloy. E eh, pa paano kung tansya mo, closing prayer na lang aabutan mo? Tutuloy yung uuwi. <laughs> uuwi na. Closing prayer na lang. Tutuloy. Alam niyo po kung bakit? Kasi maski dun sa closing prayer, may words of God dun. May mapupulot ka ba dun? Paano kung tapos na closing prayer, ang aabutan mo na lang yung pagsakay sa pickup service? Tutuloy yung tutuloy. Alam niyo kung bakit? Tanungin niyo yung mga nakinig. Sa pamamagitan nila, makukuha niyo yung mensahe ng Diyos para sa inyo. So papunta sa church, ganito yung prayer mo, Panginoon. Alam ko, uwi yan na lang aabutan ko. Pero sige na. Pero please, kahit man lang mga mumu, ah, kahit yung mga nalaglag na lang mula sa hapagkainan, Panginoon, kahit yun man lang may mapulot ako, tatanungin ko sila anong napakinggan nila. Nawa, Panginoon, lahat sila nakinig. Kasi yung malas mo. <laughs> Kung pag tinanong mo silang lahat, ay aywan ko. <laughs> so sa pakikinig, hindi lang pala sarili natin yung cargo natin dito, di ba? Meron tayong responsibilidad dun sa iba na maaaring late darating at tayo na lang yung paraan para kahit na paano malaglagan sila ng mga mumu ng words of God. Okay po? So makikinig o matutulog pag Wednesday sermon, tumuloy nga, tumuloy din matulog. <laughs> Wag naman, okay? Makinig. Kung ganon, kung magiging sagana yung words of God, sagana rin tayo sa pagsunod, makakapagpabalik tayo ng marami sa katwira. Ito po yung bunga. Hindi tayo bubusugin ng Diyos ng words of God nang hindi tayo pagbubungahin pagkatapos. Yung bunga ng Christian life natin, dalawang pangunahing bunga po yan yung pagbabago sa Christian life natin. Ito yung Galatia chapter 5, verse 22 hanggang 23, yung bunga ng Espiritu Santo. Mababago yung buhay natin. Yung dati magagalitin, may pagpipigil na ngayon sa sarili. Yung makasarili, magkakaroon siya ng pag-ibig. Di ba? Yung mainipin, magkakaroon siya ngayon ng tiyaga. Yung malungkutin, magiging masayain siya, magkakaroon siya ng galak sa Panginoon. Yung palaging may kaaway, magkakaroon siya ngayon ng kapayapaan sa puso niya. So may pagbabago, di ba? Pero hindi lang yun. Yun ay isa lang sa mga bunga. Meron pang ibang bunga. Ito yung bunga ng mga kaluluwang naliligtas sa pamamagitan po ng evangelism ng atin pong church. Si Pablo po, ipinangaral niya. Ipinangaral niya yung gospel sa iba't ibang lugar. Yung mga taga-Tesalonica, sila po yung bunga ng pangangaral ni Pablo. Sabi, tignan natin, ikalawang Tesalonica, meron ditong binanggit si Pablo sa mga taga-Tesalonica. Ikalawang Thessalonica, chapter 2 Basahin po natin yung verse 13 hanggang 14. Basahin po natin sabay-sabay 13 hanggang 14. Ngunit kami ay dapat laging magpasalamat sa Diyos dahil sa inyo, mga kapatid na minamahal ng Panginoon, sapagat hinirang kayo ng Diyos bilang unang bunga sa kaligtasan sa pamamagitan ng pagpapabanal ng Espiritu at pananampalataya sa katotohanan. Dito'y tinawag niya kayo sa pamamagitan ng aming Ibanghelyo upang magkamit ng kalwalhatian ng Panginoon. Sabi ni Pablo sa verse 14, aming ebanghelyo. Ano ibig sabihin ng aming ebanghelyo? Nag-embento sila ng ibang gospel Hindi po. Ito yung gospel ni Jesus na sila yung nangaral. Hindi mo naman pwedeng ipangaral yung gospel hanggat hindi mo muna aariing iyo eh. At yun yung ibinahagi ni Pablo sa mga taga-Tesalonica. Kaya ano nangyari? May unang bunga. Yung unang bunga ng pangangaral nila Pablo ay itong mga taga-Tesalonica. Sabi sa verse 13 hinirang kayo sa bandang gitna sapagat hinirang kayo ng Diyos bilang unang bunga sa kaligtasan. Kaya yung bunga po ng pangangaral natin ay yung mga naliligtas ng mga ligaw na kaluluwa. Paano tayo magkakaroon niyan? Dapat sagana po tayo sa words of God. Kasi yun po yung paraan para tayo mas magamit ng Diyos. Kapag sagana tayo sa words of God, is mga kapangaral tayo ng ibang ng ebanghelyo. Magiging malakas, magiging matalino po tayo, magiging makapangyarihan yung pangangaral natin ng ebanghelyo. Si Pablo ay pinangaral din niya yung ebanghelyo doon sa mga taga Korinto. Kaya sabi niya sa unang Korinto chapter 9 verse 1, hindi ba kayo ang bunga ng paggawa ko sa Panginoon? Sabi ni Pablo. So nagbubunga po tayo sa pamamagitan ng pangangaral ng ebanghelyo, sa pamamagitan ng maayos na buhay Kristiyano. Kung gano'n, makakapagpabalik tayo ng ilan. Kaunti o marami. Kayo po mismo, Castellanos Church, ang patotoo sa bagay na ito. Marami po kayo. Marami kayong higit kaysa sa iba natin mga churches. Kayo po yung bunga ng ano. Naging matapat po yung mga naunang naligtas dito. Nabuhay sila na nakafocus sa words of God. Hindi sila naging makasarili. Hindi sila nagfocus dun sa mga pang-araw-araw na pangangailangan. Inunayon yung church, nakinig, nagbasa, umunawa, at nagsabuhay sila ng words of God. Naging kalugod-lugod po yung buhay kristyano nila at kayo po yung idinagdag dito sa Castillejos Church. Tinan natin, mga gawa chapter 2. Mga gawa chapter 2. Verse 46 hanggang 47. Basahin po natin ng sabay-sabay. 46 hanggang 47. At araw-araw, habang sila'y magkakasama sa templo, sila'y nagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay at nagsasalo-salo ng na may galak at tapat na puso na nagpupuri sa Diyos at nagtatamu ng lugod sa lahat ng tao at idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. Di ang dami nun, di ba? Kaya dumadami po kayo. Ang tanong, tinatanong ko po yung bawat isa ngayon sa inyo, sa pagdami ng mga idinaragdag ng Panginoon dito na mga naliligtas, ano ang naging bahagi mo? Ano ka dun? Bisita ka ba? O ikaw yung nagsakripisyo? Na ikaw yung nangaral? Na ikaw yung nag-follow up? Na ikaw yung naglingkod? Hindi tayo bisita rito. Tayo nangangaral dito. Hindi ba? Hindi ba? So sa pangangaral ng Ibanghilyo, anong parte mo? Anong ginagampanan mo? Kung sa mga nakaraang panahon, naging makasarili po tayo, palagi nating dahilan, ay e, busy kasi ako eh. May, gani, may ginagawa kasi akong ganito eh. Yes. Tatanggapin ng mga brothers and sisters yung excuse mo. Pero sa harapan ng Panginoon, tatanggapin ba niya yun? So palagay niyo po, tatanggapin ba niya yun? Yung Panginoon nagmamadali ngayong panahon po na ito. Yung Panginoon nagmamadali siya na magligtas ng mas marami pang ligaw na kaluluwa. Kaya nga sa buong mundo, sabay-sabay na ipinangaral po yung Ibanghelyo sa napakarami nating churches sa buong mundo. Sa libo-dalawang 1,200 churches natin sa buong mundo. Bakit ganun? Gusto ng Panginoon mas marami pa yung maligtas. Maging matalinong anak ka. Okay? Yung pasaway na anak natutulog sa panahon ng anihan, nagdadala ng kahihiyan yun pagkaganon. Huwag tayong matulog sa panahon ng anihan. Ngayon po yung panahon ng anihan. Ibig sabihin ng panahon ng anihan, dalawang bagay po yan. Nakaredy na yung maraming ligaw na kaluluwa. Pangalawa, kaunti lang yung time natin dahil perishable goods yan. Kapag napalampas natin yung period ng pag-aani sa kanila, mabubulok sila or aabutan sila ng tag-ulan. Pag dumating na yung time na yon ang masasabi na lang natin ay sayang. Nasabihin din ng mga ligaw na kaluluwa na yan ay sayang. Tapos na yung tag-init, tapos na yung tag-ani, at kami ay hindi ligtas. At ano naman yung magiging katayuan mo sa harapan ng Panginoon? Jeremias 48:G, paborito ko pong talata. Sumpain siyang may kapabayaang gumagawa ng gawain ng Panginoon. Ngayon ang gawain ng Panginoon ay yung magligtas ng maraming ligaw na kaluluwa, yung magpabalik ng marami sa katwiran kung tayo magpapabaya. Sabi doon, sumpain. Ano 'di sabihin ng sumpain? Mahaari tayong gumawa ng marami para sa ating mga sarili, pero hindi po ihaalaw ng Panginoon na maging masaya tayo dyan. Yung sumpa dito ay hindi po yung kasalatan. Hindi po. Yung sumpa dito ay yung emptiness. Yung kawalan ng value ng mga ginagawa po natin sa mundo. At pag na tayo sa Diyos, Gagantimpalaan niya yung mga naging pantas at nakibahagi sa pangangaral ng Ibanghelyo nagpabalik ng marami sa katwiran. Gagantimpalaan sila ng kaluwalhati ang hindi naaagawin sa kanila kahit kailan. Pero ikaw, paano ka? Paano ka? Kailangan natin pagtuunan ng pansin yung gantimpala. Si Moises no, sa Hebreo chapter 11, galing siya doon sa pamilya ng mga nang mayaman bilang prinsipe ng Ehipto. Pwede siyang mabuhay ng marangya. Hindi na niya kailangan mangarap. Nasa karangyaan na siya. Tayo nangangarap pa lang eh. Si Moises nandudoon na sa karangyaan. Anong ginawa niya? Mas pinili niya, mas minabuti niyang magdusa kasama ng bayan ng Diyos. Bakit? Dahil pinagtutuunan niya ng pansin ang gantimpala. Doon siya nakafocus. Kaya kahit na may hirap, kahit na may dusa, okay lang. Dahil may kapalit naman ito, hindi naman ito mawawala ng kabuluhan. Kaya tanong, Anong po sa bawat isa sa atin? Yung ginagawa mo ba ngayon? Yung pinagkakaabalahan mo, yung pinagtutuunan mo ng pansin, gagantimpalaan ka ba ng Panginoon dyan sa ginagawa mo? At yun naman, na mga nabubuhay na nakafocus sa inyong buhay kristyano, maaaring ngayon, nasa huling pisik na yung pagtyatsagaan ninyo, baka sa isip-isip ninyo, gusto mo nang sumuko. Yung malapit ng bumitaw dito, wag po. Tsagain niyo po. Hindi na ito magtatagal. Malapit ng dumating si Jesus. Sabi doon sa Apokalipsis chapter 22 verse 12, Ako'y malapit ng dumating, sabi ni Jesus. At dalako ang aking gantimpala upang gantihan ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Gumawa lang tayo ng patuloy. Huling talata natin ngayong umaga. Tingnan natin sa 1 Corinto chapter 15. Basahin natin yung verse 58. Basahin natin verse 58 sabay-sabay. Kaya mga kapatid kong minamahal, kayo'y maging matatag, hindi nakikilos, na laging sagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong mga gawa sa Panginoon. Ah, Napakaganda po ng talata na ito. Ito po yung dulo ng chapter 15. Alam niyo po, yung chapter 15 ay chapter of resurrection. May pag-asa dito eh. Bubuhay tayong muli. Ibig sabihin, meron tayong buhay na walang hanggan, hindi tayo mapapahamak, na tayo sa langit, makakapiling natin yung Panginoon. At isa pang bahagi ng lesson dito ng resurrection na ito, yung buhay natin sa mundo ay hindi ang lahat-lahat. Meron pa tayong kabilang buhay na dapat natin pinagtutuon na ng pansin. Pero habang nabubuhay tayo ng matapat sa Panginoon, mas lalo po marami ang mga pagdurusa. Kayong iba nagtataka, kung kailan ako nag-focus sa Christian life, ba't naman naging mas mahirap? Ba't ngayon galit na sa akin pamilya ko? Ngayon pinandidirian ako sa school. Ngayon pinagiinitan ako sa trabaho. Nababuhasan yung mga opportunity ko na kumita. Bakit mas mahirap? Bakit hindi ako tinutulungan ng Panginoon? May tulong yung Panginoon. Buhay ka pa nga eh. Hindi ba? Kulang pa ba yan? Tinutulungan ka ng Panginoon. Natatagalan mo pa. Hindi mo yung matatagalan kung wala yung Panginoon sa tabi mo. Kung wala yung Panginoon sa tabi mo, sumuko ka na nung umpisa pa lang. Pero bakit nandyan ka pa hanggang sa ngayon? Dahil kasama mo yung Panginoon. Kaya lang, mukhang napopokus ka na doon sa dusa. Huwag kang magfokus sa dusa. Magfokus ka sa Panginoon. Hebreo chapter 12, pagmasdan natin si Jesus. Anong, nasa ang lugar si Jesus kapag pinagmasdan natin siya? Yung nasa krus. Yung nakapako doon sa krus. Yung nagdadanak ng dugo para sa kaligtasan natin. Pero alam niyo ba, hindi siya naging malungkot doon sa krus. Sabi nung sa Hebreo chapter 12 na dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, tiniis niya yung krus. Kailangan po nating tingnan yung kagalakang inilalagay ng Diyos sa harapan natin. Isa na doon yung gantimpala, yung kalwalhatian. Kapag tumingin tayo doon, matitiis po natin yung hirap. Kagaya ng mga nagkatrabaho dito, yung mga empleyado, kagaya ng mga kabataan dito, nagtsatsaga kayong mag-aral. Bakit? May pangako na mataas na grade. Di ba? Sa mga nagatrabaho, may pangako ng sweldo. Pero sa ating mga kristyano, may pangako ng kaluwalhatian. Huwag po ninyong kakalimutan yan. Konting tiis na lang mga kapatid. Huwag na tayong magsayang ng oras. Okay po? Sabi doon sa Efeso, sa chapter 5, huwag daw tayong maging mga mangmang. Huwag tayong mabuhay na kagaya ng mga mangmang, kundi, gaya ng mga maruruno, sabi doon sa chapter 5 verse 16, na sinasamantala ang panahon sapagat ang mga araw ay masasama. Ano ibig sabihin ng mga araw ay masasama? Malapit na kasing dumating si Jesus. Habang pagulo ng pagulo at pahirap ng pahirap yung kalagayan natin, ibig sabihin malapit na palapit ng palapit yung pagdating ni Jesus. Sabi dito sa 1 Corinto 15 verse 58, Kaya nga, di ba? Kaya, mga kapatid, kung minamahal, maging, sabi dyan, kayo'y maging matatag hindi nakikilos. Manatili po kayo sa ginagawa ninyo. Na laging sagana sa gawa ng Panginoon. Sana po meron po kayo na pulot. Huwag po kayong pangihinaan ng loob. Okay po? Sana magmula ngayon. Wala na pong matitisod na kapatid. Sana lahat ng nandidito ay nandidito hanggang sa ikalawang pagdating ng Panginoon. Tapos magkita-kita po tayo sa langit. Okay po? Malinin nyo mamaya habang pa uwi, mag na. Hallelujah tapos na lahat ng paghihirap natin. Tama po? Kaya lang kawawa ka naman kung hindi ka pa nakakapamuhay para sa Panginoon. So ipag mo na huwag mag-rapture mamaya. Sana next month na lang. Bawi ka, okay? Sa so, October, kung ngayon uh, September, nabigo ka, October, bawi ka. Ibigay mo yung buhay mo sa Panginoon. Para November, kung mag-rapture, masaya tayo lahat. Tayo pong lahat ay yung mukot manalangin. Diyos, sa naming banal na nasa langit, maraming salamat po sa umaga na ito. Niremind mo kami kung anong uri ng pamamuhay ang dapat na meron kami bilang iyo pong mga anak. Nawang lahat ng mga kapatid dito po sa aming church, hindi lang po sa Castellos Church, kundi sa lahat ng aming pong mga churches sa buong mundo ay mabuhay na uh, gaya po ng mga pantas na umuunawa sa pamamagitan po ng pagbabasa at pakikinig ng iyong salita at isinasabuhay buhay po ito sa aming araw-araw na buhay kristyano. Gawamang Diyos sa pamamagitan din ng matapat na buhay kristyano, igamitin po ninyo kaming lahat bilang malinis na sisidlan para po sa pagliligtas ng mas marami pang mga ligaw na kaluluwa. Sa aming pong pag-uwi, uh, mapagbulayan pa po ng bawat isa yung mga aral na aming narinig mula sa iyo. Tulungan po ninyo kami na maisabuhay ang lahat ng ito. Sa inyo lamang po kami nagtitiwala. Dalangin po namin ang lahat ng ito sa pangalan ng Panginoong Hesus na aming tagapagligtas. Amen.